Hello guys. Ano? Mr. Batsuan. Two months bago ka nakabalik ng Batsuan? 2 months bago nakabalik ng Batsuan. Oh, ganyan talaga basta may sikap. So guys, ngayon nag-experiment ako para malaman natin kung gaano ba talaga kaganda ang bagong version. So guys, lahat ng hindi ko pwedeng ginagawa, hindi ko talaga pwedeng gawin sa old version, ginagawa ko dito sa sa bagong version. So ano nga ba yung yung hindi ko pwedeng gawin sa old version na pwede kong gawin dito sa bagong version? Is yung pwede kang manood ng YouTube, pwede kang gumamit ng Facebook, or pwede kang maglaro. Pumapasok yung yung order. Kaya yan ang kinaganda. And then yung glitch na nangyayari na masasabing mukhang meron kang hindi natanggap na order. Yun, walang lumalabas na ganun. Kumbaga pagka may order, may papasok siya tapos may countdown. Yun nga lang, minsan meron din talagang yung konting oras na lang, ilang segundo na lang para kailangan mong i-accept yung order. Yun lang. So eto, tignan nyo yung nirecord ko. Proven na may papasok na order kahit nag-Facebook ka o may ginagawa kang iba. Hindi, hanggang lang 10:30 lang. Regards daw, kanina ka-reader. Ay, sige. After pineapple. Hinahanap ko nga dito yung live. Wala, hindi mag-live yan dito kasi kanina pa to. Oh, di ba? Order. May order na. Yay! Oh, di ba? Sabi ko na may order pagka manood ka lang ng YouTube or Facebook, magka-order ka. Hindi ako na. Pando! Oh, bat. Oh, Batsuan. Wait, gana! First time na Batsuan, Kapit na magtuwing! Bat 4. Kaya nag-decline. Hindi ako nag-decline, oy. Yan 95 tapos mo, acceptance mo. Nagtawag man. Sabi ko sa'yo mag-update ka, ayaw niya mag-update. Oh, di ba? Batsuan. Wala dyan, dapat sabi ako dapat July, mag-1 year na. Batch money, mala! Batch zero po. Ano nga batch natin yan? Suspended. Thank you guys.